ilabas mo na ako dito. Nagawa ko na lahat ng parte ko. Kung ayaw mo sabihin ko lahat ng alam ko. Nagawa nila ng paraan para hindi madawit ang anak ni Chief Aguero, Miss Cruz. Pati nga ako, nireassign sa ibang kaso eh. Ngayon, hahayaan ko kayong dalawang magsabong. Takas na! Baking business yun na ulit? Paano yung lola mo? She was tracking down last time kasi niya nagbibenta. Oh, so hindi niya talaga alam kung ano, kukuha ka ba o hindi? Of course. Safe price, right? Oh, may bisita tayo. Ganito yung bracelet ng kambal ko eh. Napulot ko yan sa veranda. Hindi ko lang kaagad na-report yan dahil nahuli ako ni Principal Perino na nagmamanman. Pareho yan sa suot ng mama mo. Baka makatulong yan sa investigasyon mo, Sky. Salamat po. Sky, aga mo ah. Wala kayong habol na project? Uy. Ano yan? Ma, nahanap ni Manang Lydia dun sa veranda. Gawain niya to eh. Siya mismo gumawa nito eh. Para daw wala kaming kapareho. Kami lang daw dalawa. Para daw twinning kami. Binigay niya to sa akin. Pagkatapos namin magpatato. Sino may-ari nito? May ibang pinagbigyan ng ate mo? Sino may-ari nito? Sino pang pwedeng bigyan ng ate mo nito? Ibig sabihin, special yung taong na yun sa kanya. Never naging tayo! Ano naman talaga? Bullshit ka, Mark. You're a cockroach. Alam naman malaman yung totoong nangyari. Ano mo yan? Tigilan niyo. Kahit ngayon ka. You listen, follow me. May kinalaman ba si Zee sa nangyari kay Sky? Kailangan bigay natin yan sa mga pulis. Kailangan malaman nila yan. Baka makatulong sa investigasyon nila. Pero ma, kung sangkot si Z, alam naman natin eh. Alam natin na protektado na siya ni Aguero. Si Soledad, wala naman na sa kaso ni ate. Pero hindi naman pwedeng tayo lang ang gumawa ng connection, Sky. Kailangan natin itong ipaalam sa mga pulis. Sinabi naman ni Soledad, di ba? Tutulungan niya pa rin tayo kahit na wala na siya sa kaso. Sky, may mga tao pa rin gustong tumulong sa atin. Kita mo nga, oh, nabuksan ulit ang kaso ng ate mo na hindi lang to suicide. Ibig sabihin, gusto pa rin nilang makuha natin ang hustisya, kahit na mahirap. Susurrender natin to sa mga pulis, ha?
Opo. Si Tanya May Cruz ito. So, kamusta si Gino? Honestly, I don't know saan niya. Is there any way I can help? I mean, I've been trying to help him, but Gino. Gino, are you okay? dude, hindi ako yung nagsabi sa kanila. No. Gino, I heard it through my house help. So is it true? Wala ka na sa house niyo and you reported your dad? Oo. Pero sana hindi na kumarat dito sa school. Medyo. Gino, I'm so sorry to hear that. But, saan ka nagsistay ngayon? Somewhere. I'm okay, sana. You don't have to worry about me. Archie. Susie. How's she doing? As if you cared. So I heard. Mas marami pang issue na dapat mas pinakikialaman. Well, I mean, yes, but that doesn't necessarily take away my concern from you guys. Susie, you know, mahal ko maayos ko lang yung lahat. Pero ito na yan eh. Archie, alam mo, maayos na natin lahat ng pagkaamin tayo sa mga mali natin. Ano mali? Huh? It's only a mistake if we keep on wallowing on it, Jingo. Newsflash. Kaya naman natin kalimutan lahat na nangyari. Lalo na pag gumagamit ka. Di ba, Archie? Right. Fine. Kanya-kanya naman tayo ng coping mechanism, di ba? But ikaw, you can't even try. Look at Butch. Look at Zane. We're all going through it. Pero ikaw gusto mo maging hero. Maging bida. Oh yeah, bida ka na. Sarap? Is it worth it? Archie. Man, hindi ko rin gusto yung nangyayari. Basta lang hindi gusto ni Z. You know, if you really care about her, call her. At least, kung magsabi sa kanya niyan, Binigay ko na pala yung bracelet, ha? Yung sinasabi ko yun, nakita ko sa veranda. Binigay ko na kay Sky. Sakaling makatulong yun. Buti na lang, nahanap ko pa. Sana nga magamit sa investigasyon. Dapat lang. Si Tanya nga, tinawagan ako. Hinihingan ako ng statement. Labas mo lang ng ospital? Pupunta naman dito yung mga polis na mag-imbestiga. Si Soledad? Bawo, hindi siya. Ramos daw. Bukas ng hapon, darating sila. Andito ka ba niyan? Wala po. May school activity na. Manong mo ba? Tumawag na sa'yo. Hindi nga po eh. Ay, nako. Sana maliwanagan na yung isip ng manong mo, no, na sumuko na siya. Kaya ikaw, wag na wag mong papasukan yung droga, ha?
Walang mabuting idudulot yan sa buhay mo, Obet. Tapos ho, ano nang mangyayari ngayon? Mananatili sa poder itong item at i-update namin ang file ni Luna. Ganun na lang yun? Hindi ba natin aalamin kung may iba pang posibilidad? Nakita ko na suot ng anak ko ang bracelet na yan nung kinremate siya. Kaming dalawa lang ang meron yan. O di sino may-ari niyan? Ibig sabihin, may ibang tao na nandun nung namatay si Luna. Eh, hindi nga kayo sigurado kung kanino ito eh. Kaya nga ho kami humihingi ng tulong. Tama naman. Tama naman na sinurrender na sa amin to. But sad to say, tampered na ang evidence na to. Inalis siya sa lugar kung saan nakuha ito. Kaya kung sino-sino nakahawak. Kahit na magbigay ng statement si Manang Lydia, siya nakakuha niyan. Pwede naman siya magbigay ng statement. Kaya lang ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, inadmissible ito. Pero kapag malaman namin kung sino talaga may-ari ng bracelet na yan maliban sa aming dalawa, pwede siya imbestigahan, di ba? Pwede imbestigahan yung tao na yon kung may kinalaman siya sa pagkamatay ng ate ko. Pwede. Anything is possible, Sky. Basta may karampatang ebidensya. Mom. Hey. You're awake. How are you feeling? I still feel like I'm spinning. Wow. It must be the meds. Yeah. Mom, this is so difficult. I feel like I'm floating. You know, when you're in the ocean and everything's just moving and you can't make it stop. You can. You can, anak, okay? Kasi kung hindi, you will spin and spin hanggang sa hindi mo makontrol yung sarili mo. You have to make it stop. And no one else can do it for you kundi ikaw lang. Do you understand me? Okay? Now, come on. Come on. Stand up. Come on, baby. Stand up. Okay? Mom, it's so hard. It's so hard. Hey, life is hard. Lumaki ako na walang mom. And I went through a lot on my own. Your lolo took care of me. He took care of a lot of things dahil insist ko what I wanted and what I needed. Pero ako pa rin yung nag-decide on what I want. Kung kaya ko, kaya mo rin. Okay? Mom, I don't know. Okay. Kung hindi mo makontrol yung mga tao sa paligid mo, kaya mo kontrolin yung nararamdaman mo. Alam ko na maraming finifeed sa inyo sa school about how to take care of your mental health and all that. But the moment that you open yourself up, mas lalo ka lang manghihina. Kasi binubuksan mo yung sarili mo to be vulnerable. At yung mga advocate na yan, yes, you can trust them. But I'm sure, you know what, ginajudge ka rin naman nila kapag hindi ka nila kaharap. And not only that, binibigyan mo sila ng ammunition na kapag dumating na yung future, baka magkaaway kayo. Can you live with that? Huh? Kasi ako, mas mababaliw ako sa ganun. Mom, I just want to sleep and rest. I can't.
No. You can do this. You do your therapy, you drink your meds, you avoid stressors. I will always be here. I will do everything that I can to protect you and to help you. Okay? Hindi ako papayag na hindi ka gumaling, see? You have to be strong, baby girl. You have to be strong. And Gino is not the end of everything. Repeat after. Gino is not the end of everything. Yeah, he's not. He's actually not. Sino pa ba kasi mga nakasama ni ate? Puro siya lang nandito eh. Sino pa ba? Siyempre, matik nandyan si Z, Gino, Poch, Archie, Rusam Forsam. Puro siya lang eh. Sky, sa tan nga. Check mo nga baka meron. Mga nag-mention ganun. Ano ulit itsura ng bracelet, Sky? Niram ko muna yung kay Mama kasi nasa pulis yung nahanap ni Manang Lydia. Pero ganito yun. Sky, naalala ko lang, meron din pala akong ganyan. Pero yung akin dilaw, bigay din ni Luna. Ibig sabihin daw ng yellow happiness. Naalala mo, B? Hindi, wala akong maalala, Pi. Subukan na lang natin magtanong-tanong, Sky. Feeling ko may iba pang nakakalam tungkol dito. Sabi ko nga sa'yo, napulot ko yung bracelet na yan pagkatapos ng insidente. Pagkatapos, tanda mo kung ilang araw? Isang linggo? Bagong insidente, nakita mo na ba tong bracelet na to doon? Wala, hindi. Araw-araw ka ba umakyat doon? Paano ka nakakasiguro? Paano kung talagang nandun na pala yung bracelet na doon sa veranda bago pa namatay si Luna? Ibig sabihin, hindi ito ebidensya. Sandali. Araw-araw kasi ako nagro-ronda sa veranda. Pero bago nangyari yung insidenteng yun kay Luna, hindi ko nakita yan. Nakita ko yan pagkatapos siyang nalaglag sa building. So, ibig sabihin, kung sino may-ari ng bracelet na yan, kasama ni Luna doon sa veranda. Dahil gaya nga ng sabi ng nanay niya, si Luna ang gumawa niyan. May kapareha nga, di ba? Yung kay Luna mismo at yung sa nanay niya. I don't know, Sky. Parang they're same but different. It's hard rin kasi to see kasi marami siyang katabing bangles and stuff. But I do remember Luna giving me that bracelet. Ha? May ganyan ka rin? Pero ibang color nga lang. Marami siyang binigyan ng ganyan. Just like Roxy. So, posibleng bracelet mo yung napulot ni Manang Lydia? No, Sky, of course not. Mine's just at home, sitting in my room. I can even bring it if you want. Besides, I'm not a suspect, Sky. Sa auditorium ako nung nangyari lahat ng yan. Magkatabi pa tayo, diba? You can ask Bianca. Bianca, diba binigyan ka rin ni Luna ng bracelet? Yeah, it was bluish something. Hindi ko na maalala. Sino pa kaya pinagbigyan ni ate ng bracelet mo? Hindi ko alam, Sky. Parang alam ko, is gagawin niya yata yung business or something. Kaya nagbigay siya ng mga bracelet as samples.
Ano? Pahinga ako niyan. Why would I wear something that Luna made? Are you sure, Zay? No, narinig ko lang. Hindi naman ako chismoso. Alam mo naman yan. So, anong problema kung meron ako? I don't know, it just seemed like a big deal. So, may kinalaman yun sa pagkamatay ni Luna. I'm just giving you a heads up because you know where this is heading, right? I remember may binigay sa akin si Luna na gano'n. But I threw it away. I'm allergic to dirty stuff. Zay. I did! But if you're not convinced, pupunta ako sa school para mapapukakis ka na outside. No. You don't need to do that. Belle, just stay here like the doctor said, okay? Kuya, I'm okay na. I have meds. At sabi sa akin ni Mama, kailangan ko labanan whatever this is. Plus, I'm okay. Nag-usap kami ni Gino and kinamusta niya ako. So? He still cares, Kuya. We're okay na. God, Zay, no. No, come on. Kuya, you don't have to worry about me. I can do this. Sir, Oh, what are those? yung pinakuha yung Sir Sefio ng condo niyo, sir. Huh? Remember ordering that much? You must have forgotten, Kuya. You order a lot kaya. Sige, lagay mo na lang dyan. What the heck? What the heck? Ang dami nito ah. What's this? Susuot ka ba ng ganito? Siyempre hindi. What do you think? Hindi sa akin to eh. Hindi sa akin to. Oh my God! What are these? What the heck? Ano pagkain to? Oh, dark gray. I confirm nga kung fake ang mga goods na to. Ah! Bitch! Itapon na to. Itapon na to. Sky, may nahagilap akong picture. Look!
CCTV sila. Nahagip nila yung mga sasakyan na humihinto sa tapat ng airport. Kahit ano pong gusto nyo gawin namin, payag po kami basta makakita po namin yung CCTV. Tamang-tama. Wala kami sa tao. Ang sinungaling, May ganito ka ba? Binigyan ka rin niya. May picture pa nga. kapatid ng manluloko. Gusto to, beware of scammers! Kailan mo babayaran yung mga genuine mine mo, ha? Ang galaga na. Mayroon na nga bang mamimisto? Si